Hi guys! Welcome back to another tuts or tutorial with me, Abby, or you can call me Mom She Abby. For today's video, I'm gonna show you how to change suit on Adobe Photoshop using my personal computer. Siyempre, bago ko mag-start, kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel at interesado ka sa mga ganong klaseng tuts or tutorial, make sure na tinap mo na ang subscribe button and isama mo na rin ang bell icon para ma-notify ka every time na may mga bago akong upload. Okay, let's start. Open ko na itong Adobe Photoshop. So, yan. So, open ko lang yung mga gagamitin ko, picture or photos. Okay. So, itong suit na ito, dinownload ko lang sa Google. So, marami namang madadownload dun. So, ayan. Ito na yung suit. So, ngayon, i-crop ko siya. Unahin ko na lang muna itong picture. So, ngayon, papalitan ko muna siya ng background. Ayan. By using yung brush. Ayan. Isi-select ko lang yung mga gusto kong palitan ng background. Ayan. Ayan. After ma-select, punta ako sa edit and fill and okay. Ayan. Palitan na yung kanyang background color and left click lang pag i-deselect na. Punta ako dito sa suit. Suit. Sa pamamagitan nito. Sa tools na yun. And kakat ko lang or minamarkahan ko lang yung parts na kukuhanin ko. So, left click, tapos make a selection. Okay. So, tapos, punta ulit ako dito sa cursor na may plus. And, dedicate ko siya papunta dito sa picture ng model ko. So, ayan. Ayan, papantahin ko lang yung size niya para magmukhang suot ka na naman baby ko yung suit.
ayun, i-adjust lang. Para magmukha na sakit niya talaga. So, ayan, okay na. So, punta na ako dito sa isang background. So, i-apply ko muna dito. Click ko lang yung cursor. And apply. Main background. Didelete ko yung mga excess dito sa gilid-gilid sa pamamagitan ng eraser. So, ayan. Erase lang. So, ayan. Next naman tayo dito sa kabilang gilid. So, ayan. Okay na yung mga gilid-gilid. Linis na. And next naman, ito ulit. Balik ako dito sa suit. Alisin ko lang yung mga excess dito sa gilid. After nito, itong nasa neck niya, color blue. Alisin ko lang siya. Or i-delete ko lang siya. Ayan. Sa pamamagitan pa rin ng eraser. Ayan. And kukuha ko ng skin niya dito sa neck sa pamamagitan ng brush na may circle na yan. Select lang ako ng part dito sa neck niya and ikakopy ko. So, yun. Control and Alt. Tapos, idadrag sa pwesto na gusto mong pagpwestuhan pag ikakopy. So, ayun. I-adjust ko lang siya. Ayan. And, i-adjust ko lang ulit. Ayan. And, click lang yung cursor ulit dito and apply. Ayan. Click ulit yung brush na may circle and tapat doon, deselect para mawala yung mark. Ngayon, i-retouch ko yung itong nasa neck niya sa pamamagitan ng band aid na yun sa taas. Ayan. Para mamukhang skin na talaga. Ayan. So, yun. May suit na yung aking model. And ngayon, kakrap ko na siya ng 2x2 size. Ayan. Ayan, ipipesto ko lang yung size ng 2x2 sa pinaka-center ng picture. And, pag okay na, enter. Na po, meron ng suit or napalitan ko na ng suit yung picture ng aking model.
So, ganyan lang po kadaling magpalit ng suit sa Adobe Photoshop. And dito na po natatapos ang aking video. Thank you for watching and see you on my next tutorial. Bye!